behind the scene. Hey, Dugi. Play. May kasama ka doon. Dugi. Halika. Uy, bakit akala niya stick yan? Dugi. Tayo, B. Picture tayo. Okay. Hi! Ano ka pa naman? Nakagagals ka pa naman. Sunset with my Palawan. Doon na. Sayang. Pag tayo. 1, 2, 3. Video pala to. Kanan. Kanan. Okay. Malayo na pa naman ito na. Kaliwa. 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 Oh. Oh. Ito lang pala yun. Tama na. Uy, ito ba yung ano, talagang scenery. Wow, ang linaw na tubig. Dinala mo ang goggles mo? Ha? Dinala mo ang goggles mo? Hindi, kasi hindi tayo lalangoy dito eh. Oo nga. Kaya kinala ko talaga. Uy, saan ka punta? Kanan. Uy, ano ba? Pero ka ba ito? Bago yan eh. Ang bigat ng anong saguan? Halos eh. Mababaw lang dito. Kanan, kanan lang, kanan. Kanan, kanan. Pero yung
Baliktad ba? Baliktad. Oh, yan. Ayan, parang mabigat. Ayaw mas mabigat. Woo! Wow! Eh, tingnan mo ang baba, oh. Nagparada sila doon. Ha? Nagparada sila doon. Oo nga. Parang naglalakad na nga lang siya. Lakad na lang kaya tayo. Lakarin na lang natin. Uy, Ganito ba? napupudol tayo na itong mga ano na to. Wait lang, ayun pa lang yung lagoon eh. Nandito pa lang tayo sa pathway ng lagoon. We're going to... Where? Underground. Little underground. Look at that. Woo. Kailangan bubarin mo yung ano mo dito. Go there. Shucks, kasya ba tayo? Hindi ko rin. Okay, so ready na ang mga sugat-sugat sa binte. Ay, ako hindi ready. I-ano mo lang yung ano mo dan. Stay mo lang. Ikaw na din. Oh. Ay, ang ganda! Wow! Ay! Wala. Wala. Go. Cute. Wow! So nice. Wow, picture siya, picture. Yan, wow. Big lagoon ay underground caving. So, saan na? Ganda rin kami sa kuya. Wait lang. Hindi tayo mag-ano. Wow. Let's go. Forward. Oh, dahan-dahan dito. Oops. Oh, ingat dun sa ano. Smile. Thank you, ate. Wow. Picture ate. Ha? Tapos na. Galing. That was fun. Yes! Yes. Let's go. Ganda. Nakakatakot magsalita parang maririnig lahat ng lahat. May mo pabili po. Wow, sarap dito. Mamaya. Picturean mo naman ako nung ganito mamaya. Hindi mamaya, dyan ako. Oo. Ay, di Ito dito lang ka sa picture. harap mamaya. Oo. Sa balik. Yes. Nandito na po tayo. At hanggang dito na lang po. Wait lang. Video na. Video na to, Jai.
dumadaan. Lumaki. Therefore, babae is